Okay guys, for today's video, pa-tune up tayo Rosie. Rosie, baby Rosie. Tune up tayo. Medyo bango na tiktik ni Barbula. Ating pilayan na 4,444 na eh. Nakatatlo na may change oil. Mga duwagya pa mag-tune up ini. Pa-tune up kayo ganiging San Isidro, katang branch na San Isidro. Ano yung mag-tune up ko, itong pera magaling mag-tune up kayo tigil San Isidro. Ito suplado yamo. Kaya makain po rin pa video. Ayan. Ayan. Guys, mamulat na ni atalik tala rin barbula na. Jumang ulit tik-tik na. Guys. Kanita ang kikin mo, kitang makaluklok ka lalaki nga ito. Siya. Oh. Yan. Yun guys. Tunap tayo. Medyo kain niya. Aliwan niya daran-daman guys. Buta pa lang medyo medyo tunap. Kailangan dadalamin kayong mekaniko. Si Blamo bebagal yung ulay tsaka masiglay makina. So dahil lagi kayo nga ngokal kaya pikwanan kaya taking Rosie San Isidro. Or kaya ni kaya mo rin kinaya. Dakal naman rin kaya nga rin eh. Ang pwesto nga rin eh kasi gagawa rin karoon minta. Patata kaya nga Rosie libre ka tune up. Libre nga niya ganang ito mo ikasantinganan ni Rosie. Hanggang ko rin branch ka no. Kaya yan na magkakatamo nung lumbalari ang motor ta. Tamo. Kaya lang kayo. Karakal daw. Karakal daw. Guys, karakal daw. Yung nga pala, kaya ini 3 years kayang babaldugan. 3 years. 3 years sa pakaba-kaba. Tune up. Kaya po rin, kaskas oh. Kami lang di pa ang bagya kanini ba kanta. Mga kay makina. Kaya pa Los Tres Tornillo. So may kaya kumuring kayo ni San Isidro. Dinala na ako. Siya ako na balita rin naman na kaya niya minsan minta kaya pork. Medyo pasigla ni kendalan. Last kaya pepatuna pa niyang 1,500 ya pa yung pilayanan yan ni 4,400 na. So makabaka na mo rin yung pilayanan kailangan tayo ng patuna. Yan kayo rin ang ating motor ng Briolo rin motor yun. Tumatin ako dandaman di kayong katod ako. Patuna pala lila ikayong katod ako kaya ni tama nga biyayan. Rin motor tamo niya. Ini MC Toda. Gitu. Taka na akong kay namin pa. Tali-pali pa pino, tali-pali pa. Tali naman na. Kapali makina. Yan guys. So ito po guys. Kamu. Sunap tayo. Okay guys.